And hello at kumusta kayong lahat at welcome sa si isang edisyon ng Sir Lopet TV kung saan ang mga mahirap ay dumadali at ang mga madali ay humihirap. This is Sir Lopet and if bago ka pa lang sa channel to, inaanyahan kitang mag-subscribe. So every week ay nag-upload tayo ng mga mathematics videos from grade 7 to grade 10, general mathematics at pre-calculus. Pero sa ngayon ay pag-uusapan natin ay hindi tungkol sa mathematics. Um, medyo lumangoy tayo ng kaunti papunta sa internet. Okay. So ngayon nakita nyo naman sa ating Um, title na ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga Google Apps and uh, about the Google Chrome, okay. So hindi ang video na to ay hindi para ituro yung pinakamalalalim na kasulok-sulokan ng mga Google Apps. Overview lang po ito, okay. So para po mangyari yon, kailangan meron tayong um, application na Google Chrome. Ito yung ito shortcut nya lang to. Kapag meron kayo na ganito, ibig sabihin shortcut nya lang yan. So dapat mag-install po kayo ng Google Chrome which is madali lang naman and Almost halos lahat ng mga laptop ngayon ay merong Google Chrome. Mga computer merong mga Google Chrome. So yung um, mga katumbas ng Google Chrome ay yung Microsoft Edge, um Safari, merong Internet Explorer at madami pa. Pero for this uh, video, magfo-focus tayo sa paggamit ng Google Chrome. Google Chrome kasi nga nandoon yung mga Google Apps. So let's start this. So pwedeng i-double click, pwedeng i-click tapos enter. So double click natin. And then mag-o-open ang ating Google Chrome. So, sa Google Chrome, pwede po siyang i-customize kung bakit merong background picture. So, madali lang po ang gawin yan. Hanapin nyo lang, nandito lang yan sa edit and customize this page. Next. So, dito po, para po makita natin kung nasaan ang mga uh, Google Apps, ay kung nakikita nyo po ito, and if you notice this, yung merong sham na tuldok na nagpo-form ng square, no? So, yan po ang ating mga Google Apps. Okay? At may lalabas din naman, up up na nagpa-pop-up na. Um, ito, label niya Google Apps. Okay. So pag click natin Google Apps, makita natin dyan na napaarame pa lang Google Apps na kung saan we're not aware nagagamit na pala natin. So we have the account, the search, um, the maps, the YouTube, the the Play or the Play Store, the news, the Gmail, the Meet, the contacts, the Drive, the Calendar, the Translate, Photos, Duo, Shopping, Documents, Sheets, Uh, we have the slides, we have the books, hangouts, keep, jamboard, uh, classroom, earth, collections, arts and culture, and then the Google ads and podcast At marami pa. Okay. So, dito, magfocus muna tayo dun sa mga basic na alam natin, no? So, magsimula tayo sa Google search. Siyempre, kapag Google search, ito yung part ng Google kung saan pwede kang mag-search ng information about anything, no? About sa assignment mo, sa mga important topics. Yan. Common na common ginagawa na natin. So, hindi ko na ituturo yan. So, ayan na po. Yan ang Google. Next, lipat tayo. Para po maapunta tayo sa mga Google Apps, punta lang tayo ulit dito sa may tatlong, ay uh, sa nine na uh, dots na yan, sa squares na yan. And then, dyan po natin makikita yung mga iba pa. So, about Google Maps, yung pangalawa, eto ay alam na alam na natin. Okay? So, eto po ang itsura ng Google Maps. So, kung meron kayong nawawalang aso, <laughs> may well, wala kayong aso, baka makita nyo dito, no? So, almost halos lahat ng mga tao ngayon ay marunong gumamit ng Google Maps. So, napakadali lang. Since ang ating station ay nasa... Oh, station! Since ang station natin ay nasa dinalupihan, bataan. So, dyan. Oh, scroll, scroll nyo lang dyan. Malalaman nyo ng mga kalasada and everything na may kinalaman sa gusto nyong lugar na puntahan. So, marami pa ng mga uh, tutorial about sa Google Maps na available sa YouTube but for the sake of this video kasi ay over, overview lang po tayo para magkaroon kayo ng idea na meron palang Google Maps okay? marami nang gumagamit yan especially yung mga nag-update sa Facebook gumagamit sila ng Google Maps ta, to indicate their location okay? especially yung mga naka-travel goals now, ang pangatlo na didiscuss natin ay yung YouTube so YouTube, alam na alam na natin lahat to so kahit di ko i-click to alam nyo na yan dyan tayo nanonood na ng mga video na iba't ibang variety, entertainment, um, comedy, ano ba, um, informative, um, mga uh, American, sabi ko, ano kapatid ko, <laughs> mga sci-fi, yung mga ganon. Anything, anything na ano, news, pwede rin. Yan. Basta, if you want to be entertained, if you want to be informed, yan. So, may mga video, um, may mga video dyan sa YouTube. Now, sa play, itong play, this is the, what we call the play store. Yan. So, pag kinlik na siya, nag-open ng new tab, from Google Maps, lumipat tayo ng Google Play. So, ito po. Sa Google Play, alam na alam na rin ng halos lahat ng mga tao to dahil dito sa Google Play, dyan makikita yung iba't ibang mga application na pwedeng install sa ating computer or sa cellphone. And then, pwede rin naman, nandyan yung mga books na gusto mong basahin, pwede rin mga movies na gusto mong panoorin. Ayan. Nandyan silang lahat sa Google Play. Okay? So, lipat tayo. Doon sa taas ulit. So, sa taas ulit, meron tayong Google News. So, yung Google News naman, ito naman po ang tsura ng Google News. Siyempre, ang makikita mo sa Google News ay tungkol sa mga kalabaw. Hindi. <laughs> tungkol sa mga balita, siyempre. So, yung balita that could be in the, sa bansa lang natin, Philippines, or sa buong mundo, mga local news, about the business, technology, entertainment, napakarami, sports. Para ka lang nagbabasa ng dyaryo. Pero ito ay virtual dyaryo. So, yan. Dyan. So, dito, uh, tung news na to ay nakalat na to sa iba't ibang panig ng mundo. Okay. So, Google News. Now, ang panglima lima, 1, 2, 3, 4, O, yung pang pala ay yung Gmail. Okay. So, pag-click natin ng Gmail, meron na namang panibagong tab na mag open And then, Gmail. Ito naman po ang ginagawa sa Gmail. So, common na common to, especially sa mga students, sa mga teachers, sa mga business, no? ang paggamit ng Gmail. Kasi sa Gmail, Uh, kung gusto mong formal ang inyong discussion, kung gusto nyong maging formal ang pagpapasa ng mga outputs, no, ng mga letters, so sa Gmail po natin sinesend, no. So, I will make a separate video tutorial kung paano gamitin ng Gmail. But for now, ito po ang itsura. Pag sinabi ko pong interface, yan po yung itsura, no. Hindi It lang sinabi itsura, no. So, interface, ito, ito yung interface ng ating Gmail. Okay. So, pwede ka mag-compose, merong inbox, merong start, and everything. Yan. So, okay, uh, huwag na po siguro hintayin yung video tutorial ko dahil baka sa 2018 pa lumabas yun. Ba't pabalik? <laughs> sa, ano? sa, sa next year pa siguro or maybe December or ngayong November. Kailan ba talaga? So, madali lang mo po kasi siyang i-explore. Next. After ng Gmail, meron din tayong Google Meet. Ito. So, sa Google Meet, um, this is something na ginagamit karaniwan ng mga tao, no? Mga tao talaga. Ginagamit Especially sa panahon ngayon na pandemic ang yung mga online classes no. So commonly ang iba ay gumagamit ng Google Meet. Okay, so try natin i-click ang Google Meet. Now, para naman po sa Google Meet ay meron tayong ganitong um options. Pwede tayong pumili ng new meeting and then start an instant meeting. Yan. So, sigurado ako na most teachers ay naituro na sa mga students kung paano gamitin ang Google Meet. So, marami rin pong video tutorial sa YouTube about sa paggamit ng Google Meet. Okay? But again, para po sa video na to, hindi ko muna po ituturuan paano gamitin. Overview lang muna po tayo. Okay? Next, we also have the Google Contacts. So, yung Google Contacts, e eh, parang mga contacts mo lang sa cellphone na kung saan pwede mo siyang i-customize. Pwede kang gumamit na maggawa ng groups, no? Pwede rin magkaroon ng group call and mga contacts niya like uh, cellphone number, mga address, um, And yung mismong Gmail niya. So, pwedeng malagay diyan. Now, yung isa sa pinaka-interesting dito ay yung tinatawag na Google Drive, no? Ito. tung Google Drive. So, yung Google Drive naman po, um, paano naging maganda si Google Drive? Kasi si Google Drive, um, the point na meron po tayong, ganito, the point na meron tayong example, ito, limbawa. Yan. Kung meron tayong example para sa tauwaya, yeah. <laughs> Kung meron tayong Gmail account, no? So, directly, automatic, magkakaroon na rin po tayo ng Google Drive. So, ang Google Drive po ay 15 gigabytes. So, virtual storage po siya, no? Hindi mo na kailangan bumili ng flash drive or USB or memory stick, okay? So, dito, and dito po, pwede, pwede po natin gamitin yan. We have 15 gigabytes of virtual storage. Na kung saan pwede dyan ilagay ang mga files katulad nito mga nakikita nyo. So, pwede yung picture, pwede yung ating mga mga files, mga documents po tulad nito. So any file no na supported ng Google Drive pwede po 'yan. Okay. Next. So we also have Google Calendar. So try natin ano ang Google Calendar. So in Google Calendar, siguro ito ay tungkol sa mga sampagita. Hindi, <laughs> yung Google Calendar syempre, kalendaryo 'yan, no. So ang kagandahan dito sa Google Calendar ay eh, pwede kang maggawa ng mga schedules mo, So, para lang siyang calendar sa, sa mismong cellphone natin. <clears throat> so, nandiyan yung mga holidays, nandiyan yung mga national, yung non-working holidays, ano pa ba. And then, pwede kang maglagay ng mga particular activities na um, gusto mong um, gawan ng ano ng information no? para di ka maligaw. Okay. So, yan. Next, after Google Calendar, meron tayong Google Translate. Google Translate ang pinaka ng mga ng kahit sino na medyo nahihirapan sa English, no? So, napakadali lang nito. So, for example, ang ilalagay ko ay <coughs> um, pag-ibig. <laughs> Pumapag-ibig ka ba? Okay, pag-ibig. Oh, so, ang English niya, syempre, love. Yan. So, ang, ang, ganda nito kasi hindi, ah, pwede rin maglagay ka dyan ng um, yan, Dalabawa, sentence. So, ang pag-ibig pag ang nais ko. Talaga. <laughs> Love is what I want. <laughs> so, ganyan siya, no? Ayan. So, explore nyo na lang din po. Sa Google Translate po yan. Okay? <clears throat> Meron din tayong Google Photos. Siyempre, ang Google Photos, mga pictures yan, no? So, kayo na lang po ang mag-explore um, kung ano ang Google Photos. Okay? Now, sa Google Duo, hindi ko pa yata na-try kung ano ang Google Duo. Tignan natin. Ano ang Google Duo? So, yung Google Duo ay duo na Google. <laughs> Yan. So, para, para rin pala siyang ganito. Um, so, with Google Duo, enjoy high quality video and voice calls on Android, iOS, web, and more. Wow. Okay. And, bukod you can make video calls with up to 32 people and invite them to join a group using a link. Wow. 32 group. 32 people pala. So, maganda to. Okay. Ayan. So, maganda rin pong i-try ito for um, discussions, no? So, try, itatry ko pa lang ito. So, this is something interesting. Google Duo. Wow. Okay. So, Google Translate, Google Duo. Next, ano pa? Meron din tayong Google Shopping. Malamang dito kapag Google Shopping, tungkol naman sa mga baka to. Hindi, <laughs> itong Google Shopping, malamang yan ay tungkol naman sa mga Ayan, so magse-search lang tayo dito kung anong gusto natin. Uh, for example, naghahanap ako ng mouse na lang, mouse para di ako mahirapan. Mouse, 'yung daga. <laughs> Ayan, mouse. So dito lalabas lahat ng mga klase ng mouse, so, 'di ba? So ganyan po ang paggamit ng Google Shopping. Kung anong gusto mo, type mo lang dyan. 'Yan, meron ng mga prices, may mga filters. Okay? <clears throat> Next, dito tayo pumunta sa mga medyo technical. Uh, we have the Google Docs. The Google Docs tungkol to malamang sa mga doktor. Hindi. <laughs> Google Docs ay tungkol sa mga documents, no? So, ang ganda nitong Google Docs kasi para siyang virtual na Microsoft Word or WPS, mga word processing software. So, we have, uh, we can use uh, blank or para magawa ng bago, start a new document. med, pwede naman may mga, may mga formats na sila dito, resume, kung gusto mong resume na serif or coral, paano yung kanyang theme no yung letter or spearmint ang kanyang theme ayan tropic para sa project proposal project proposal ayan. so napaarami pa niyan okay so overview lang to no hindi ko kayo muna tuturuan tungkol diyan okay next overview pa lang yan google sheets so meron din tayong google sheets so google sheets open ulit ng tab yan and then google sheets syempre ito naman, ang Google Sheets naman ay tungkol sa mga katumbas niya si Microsoft Excel at si WPS spreadsheets. So, yan. So, para alang din gagawa ng mga tables dito and then mga graphs. Yan. Especially kapag tayo ay gumagawa ng survey, ng mga class records, yan. So, dyan magagamit ang Google Sheets. <coughs> okay. Next, meron din tayong Google Slides. Ito. So, yung Google Slides, ito yung madudulas ka. <laughs> Hindi. Kaya nga Google Slides, so, para itong sa PowerPoint, no? Yan, or presentation. So, pwede yung magawa ng blank presentation. Dito gagawa mismo. Or pwede namang meron ka ng mga recent presentations. Or pwede ka rin mag-upload dito ng iyong mga sariling um, presentations. Yan. Yan. <coughs> Click to create a new presentation. Yan. So, marami. Next. Meron din tayo ditong Google Jamboard. Or, the, wait, Google Books. So, typically, kapag Google Books, malamang ang mga nandito ay libro. Tignan natin kung may mga aklat dito. So, sa Google Books, type lang natin. Diba Gusto natin ng book about sa precalculus So, pag walang lumabas, meron. <laughs> meron. So, lalabas na lahat dito ng mga books na related sa pre-calculus. So, napakalaing tulong nito, especially kung ikaw ay nag-aaral. So, yung iba dito ay mayroong bayad. Then, yung iba naman, hanapin mo na lang yung libre. Yan. <laughs> Parang ganun. Okay? Google Books. Now, sa so after Google Books, meron din tayong Google Hangouts. Tignan si Google Hangouts. So, si Google Hang... Ano? <laughs> Google Hangouts yan. So, pwede siya sa messaging, voice and video calls. Pwede rin siya sa... Ano pa? Yan. messaging your friend. Okay. So, yung group chat dito ay pwede hanggang sa isang daang katao. No? So, say more with photos, maps, emojis, stickers, and GIFs. Napakarami. Connect anytime with video and voice calls. Yan. Stay in sync across your services or your devices pala. Yan. Yan. So, explore nyo na, rin, nyo na lang din po. Si Google Hangouts po ay parang counterpart ni Messenger. No? So, parang Messenger lang, lang din po siya. Okay? And then, meron din tayong Google Earth. Itong Google Earth ang something na pinaka out of this world. Hindi naman siya out of this world. Oh, out of this world kasi nasa labas. <laughs> Yan. So, kung gusto mo mag-travel around the world, so you can use Google Earth. Yan. Um, sa kanilang lahat, ang pinakamatagal mag-loading ay si Google Earth dahil, syempre, ina-access niya muna lahat ng mga satellites around the world. Wow! Around the world! So, Google Earth. Yan. So, kapag matagal lumabas si Google Earth, ay mag-new tab na tayo. No? Yan. So, kapag mabilis ang inyong internet, mas makikita niyo yung full capacity ni Google Earth. Yan. So, may sa after some time out, maglo loading na yan. Na-try ko na gamitin yan dati. Okay. Now, bukod doon, bukod doon. <laughs> bukod doon ito pa, uh, medyo bumagal dahil si Google Earth nagfa-function, no? Okay. So basta si Google Earth ay parang Google Maps lang, pero dito ang tinitignan mo ay yung buong mundo. gusto mo pumunta sa Sydney, gusto mo pumunta sa ibang ibang panig ng mundo, ayan. Pwede mong ikutin yung buong mundo. Ayan. And then, pwede mo rin i-zoom. Ayan. Gusto mo pumunta ko nwari sa Kalahari Desert. <laughs> Kalahari Desert. Ayan, yung mga lugar. Ito, nasa ano tayo? South America. Ayan. Tapos ito, North America. Ayan. So, hanapin natin sa Pilipinas dito. So, yung Pilipinas ay nasa kabila. Ayan. Saan ba? Ito. Pacific Ocean. And then, Philippines. Ito siya. Ayan. So, kayo na lang po mag-explore kung ano ba, paano ba gumagana itong yan, ano para, para din siyang Google Maps. Kasi buong mundo. Kaya nga lang, na uh, siyang kumonsume ng data. Okay, kaya naka-data. Okay. Now, let's try another. Yung katabi ni Google Earth, I see. Google Collections. Ano kaya meron sa Google Collections? Sa Google Collections, meron tayong mga collections. Ayan. <laughs> so, a new collection. Add items to this collection. Uh, look for the bookmark across Google to add what you like. And So, kung meron tayong mga gusto, alababa, may na-search ka na magandang topic, gusto mo siyang ilagay dito, so pwede mo yung gawin. Para the next time, punta ka lang kay Google Collections, and then, hindi ka na mahirapang mag-search. Okay? Next, after Google Collection, meron din tayong Arts and Culture. Wow! So, sa Google Arts and Culture, ito may makikita natin. So, choose your interactive experience. Ayan. So marami tayong mga discovery uh, discovery yan, mga posts about sa arts and culture around the world. So yan makikita niyo diyan. Mga painting, sculpture, architecture, nandiyan yan sila lahat. Okay kung kayo ay mahilig sa arts and culture. And then, Google Ads, ay, malamang dito, syempre, mga patalasta, so mga advertisement na kung saan pwede sa ating business. Kung meron kayong business, na kung saan pwede nyo i-plug sa Google. Ayan. So, ako ay wala pa naman akong business. So, hindi ko pagaanong magagamit si Google Ads. Okay? And I think merong last, uh, yung merong last um, Google Apps tayo dito ay yung tinatawag nating, nasa na? Yung Google Podcasts. Ayan. Ayan. So, sa Google Podcast, dito makikita yung mga sikat na mga vlogger or mga nagpa-podcast everyday. No, around the world then kung interested ka sa kanilang mga topics na pinag-uusapan pwede mong um, i-click yun and then mapapanood mo rin sila directly ayan, okay and more from Google so marami pa yan tingnan natin ano pa ang mga ibang bagay tungkol kay Google so browse all Google products aramin yan so explore all products so itong part na to ay, ito na yung medyo malawak-luwak na part so kayo na rin po mismo ang mag -e explore nyan So, ito, napakarami yan. Ayan, ang dami. Na kung saan pag diniskas ko, ay baka din na kayo manood. <laughs> so, kayo na lang din po ang mag-explore ng Google, all Google products. So, napakaraming Um, online services na ino-offer sa atin ni Google, especially sa panahon na to, na kung saan tayo ay nasa pandemic age pa rin. So, I think yan muna ang ating discussion ngayon, uh, introducing lahat, the Google Chrome and the, all the Google apps available. So, napaarami nga niyan tulad ng sinabi ko kanina. Um if, if we tried to explore, ayan lahat ng products ng Google. So, yung mga binanggit ko kanina, yun yung mga common, yung mga alam na alam na natin. Pero for example, ways, tilt,